Kuha tayo ng sili ng kapitbahay. Magluluto tayo ngayon ng pat kimao or drunken spaghetti. So habang bumubulak yung tubig, kuha muna tayo ng sili. Ayan. Kuha tayo ng sili ng kapitbahay. Hingi pong sili. Kapitbahay. Ayan. Hindi pa siya red. Pero okay na rin naman to. Yep. Yan. Damihan natin para masarap. Okay. Mission accomplished. Tapos, pupunta ako ng likod ng school. Kukuha ko ng Thai basil. Ayan, may makakasalubong pa ako. Dalawa pa sila. Sama ko yung mukha ko para may ebidensya. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Bale, inilipat natin sa lamesa yung electric kawali na very common dito. Kasi ito yung ilaw para mas makita nyo. Kumukulo na siya. Asin. Ching. Pika. So, habang kumukulo si spaghetti, mag-prepare tayo ng ibang ingredients for the sauce. Ito yung ginagamit ko dito kasi mas malasa. At saka, nabili ko siya on sale. Nabili ko siya directly from the farmer, kaya mura lang siya. Ito naman, ang lalaki oh. Ang cute. Cute. Ayan. So, bali pad kimao, you're free to put any kind of vegetable na hindi naman makaka-apekto masyado sa taste niya. So, ayun. Wala nahulog. No. Ouch. Yun. Galing. So, para siyang beans na malalapad. Linisin lang natin to. Ayan. Tanggalin lang natin to. Like so. Yun. Tapos, ito, nabili ko sa palengke, parang mga mini pechay. Ayan. So, isasama ko din siya. Mini pechay. Cute. Baby corn. Check natin yung spaghetti. Kung luto na ba. Al dente na ba. Let's see. Yup. Okay na. Ang lambot ng rice. Ayan. Hiwa-hiwa lang. Siyempre, bawang. Laki ng bawang na to. Super matured na. Ayan, so ready na yung ingredients natin. Ayan. Ito na yung basil. Preference ko lang maglagay ng sibuyas. Ito na yung dahon-dahon. Tapos mais. Baby mais. Ayan. Paminta is here. Ayan. And then we have all of these. And then of course, yung spaghetti.
Ready na tayong magluto. Wow, parang cooking show. Don't fall. Yes. Yung ceiling nga pala, oh my god. Sa bulsa ko siya, oh. Forgot. Anyways, bilisan lang natin. Dapat pala nauna to. Sorry na. Toyo. Sabihin natin. Oyster sauce. Ang patis. Yep. Na. Oyster sauce. Yep. Don't forget the basil. Natin.